Grabe, lupit. Antique mga ka-discover. Gauran guys na. Look at this. Look at this mga ka-discover. Mapunyakan. Discover. Yeah. Look at that mga ka-discover. Tagigay mga ka-discover. Good morning mga ka-discover. Mag-experience kita kaya nga adlaw kang lambaklag fishing. Saraya sa mga pinakabahol nga fish trap dyan sa Antique. So basically mabutan mo ka net talin sa bag. Pag timing mga ka-discover, may na gill or na trap na bulyos. Ang bulyos mga ka-discover, simple lang ang pagbuhay kang mga na ano term na kaya nasangit. Ang bulyos mga ka-discover, barracuda. It's one of the most aggressive na mga isda dyan sa Antique. Actually, sa diving, there are a lot of bulyos or mga barracuda, school of bulyos dito sa Maningning. So, sooner or later, madive kita to. Pero yan, namit ya i-prito or isugba. You can see, grabe, may canine teeth mga ka-discover. Look at this. Namit. Mga discover, this is bulaw, salmon. Sa iba nyo banwa marot. Matambaka sa matambaka sa Tagalog. Namit kay sugba, sersado. Mga ka-discover, trivia, manan yung ang mga isda nagkakalunod. So usually they swim through their gills. So yeah, aloy yan gitman. You can see na lunod ta na kay na gill rin ta na. So usually ang mga migratory fish or ang mga isda nga dasig maglangoy bla ang pagginawa na nakarapaagi lang sa paglangoy. So galusot ang tubig dya, then i-filter kang gills na ang oxygen and eventually amora ang process of breathing da. Once nga mag-stop sa langoy, automatic galunod sa da. Ito po si Kuya Kim at nagsasabing ito mga ka-discover, another isda nga nag-gill kaya. Wow, duduro species kaya mga ka-discover. This is a family of carancs. So actually the best yung mga discovery isugba. Timing sa isda naman mga ka-discover na lunod. Look at this, nag-lumpat rin. Look at that mga ka-discover. Yeah, so natamban. Kuwang-kuwa. Timing mga ka-discover ha. This is tamban, sardinella SP. Wow, timing. May experience sa Karon Boy mga ka-discover. Rains of tamban mga ka-discover. Yeah, first time ni Good Boy, Fruity, Karon Boy magwa. Mga ka-discover, this is tagigipugok. One of the high value fishes yung mga ka-discover. Look at this yung mga ka-discover. Yeah, we need the drone mga ka-discover. Oh, yeah. Look at this, mga ka-discover. Sa Antique yung nag-auran ka mga isda. Yeah! Panis. Look at this. Yeah. Ayun pa. Discover, look at that. Daliwa kanan na. Yeah, sa Antique. Look at this. Sa So mga ka-discover, once again Boy Fruity, andito tayo ngayon sa Antique. Wow! Yan, umuulan ng isda, grabe, lupit. Antique mga ka-discover, gauran guys na. Look at this mga ka-discover. Mapunyakan. Yeah. Look at that mga ka-discover. What a blessing for Tibiao for Antique mga ka-discover. Yeah, look at that. Dan, buat perang, buat puyo. Yeah. Umuulan na ng mga isda, yun no. Panis. Solid. First time. First time.
Yan mga ka-discover, may isda na. I caught a fish at the back, Discover. Mga ka-discover, pasensya gid, na-excite kami daron ni Boy Fruity. Kaya actually ako, first time ko siya kita nga nag-uran kang tamban niya Mano Mario, no? Nag-uran. Si Mano Mario, ano rason? Mano Mario nga gulping nagduro? May rason nga may naglalagas ng isda nga ragtul. Okay. So, let's watch out mga ka-discover kung anong mga ragkang isda dyan sa salad. Yeah! Mga ka-discover, in my 34 years of experience, usually katawas ko, pero this is, I'm very ecstatic. Grabe. Sardines. Rains of sardines. Mga ka-discover. Mga ka-discover, kang nakita nanda nga nagaluta ang aton nga mga kasimanwa dyan sa Malabor. Look at this mga ka-discover. Rapit lamang ito sa cad-end or sa punta. Yun. Tapos gambal naman Romeo mga ka-discover. Ano pa sabi niyo kanina, kuya? Ano ba naman Romeo? Yan sa Antique, gura ng isda. Look at this. Naka-discover, daw piyesta kaya dya sa tunga kalawad sa Malabor. Kay napit naman kita sa cad-end. Witness ninyo mga ka-discover kung paano mag-uran ka isda. Halin sa langit. Mga ka-discover, tirakan ninyo ang balsa, rapit lang mapuno. Rapit lang ito sa cad-end or sa punta. So, hopefully, mas duro pagid nga mga tamban ng mga bola. And tangigi mga ka-discover. Mga discover, patas kambal ta kayo na, may ragkul nga mga isda nga nagasunod sa tamban. So si Onyok, pakita na kaya mga discover paano bala ng corazon or ang heart kang tangigi. Mayang hard kang tangigi. Mga ka-discover. So tapos sa mga ka-discover na bala ng corazon, wala rin nga palak. Delikado yung mga discover nga kaptan mo lagi kay basi matuslok o kamatilas. Look at this mga discover. With Onyok. Mga discover, pero kang baruto ni Manong Bubong. Halin na ra sa pag-uran ka mga tamban. Almost 1/4 ka baruto na napuno ka tamban.